Kaya kami si Pluto. Si Pluto yun eh. Hindi matila. May... Wow! Ay! Yan ang aking invent eh. Hindi mo yan na-invento. Na-invent mo ba yan? No. Na-invent mo ba yan? Magkawala. Hindi mo lang naisip na malulusaw ako siya. Game. Pero ba't kahapon din nalusaw? Uy, bisan mo na! Bisan mo naman yan ang alam ang almusal ko eh. Hindi mo pa. Ipakita mo yung sandok mo. Ang Facebook. Ipakita mo yung sandok mo. Grabe ka talaga, kuya! Ipakita mo yung sandok mo. Ay, ang wonderful sandok. Yan, ang sandok na inimbento ni Jocelyn. Ay, kami Baka masarap yun pag ikaw ang naghalo. kagabi nagpo. Kaya naman niya kayo. Anong oras na? Aba, Hindi na ako babalik. Gusto naming murahin ang matandang are. Oo, ay sabi sa iyo. Ano kayo doon ako? Nandun ako ay ang bibig nila eh. Narinig ko lang ang salita. Talaga, kuya! Yung Ikaw talaga! sabi ko baka magreklamo at maiingay. Inakay tayo nagreklamo eh. Nakakapit sa bahay lang na doon. Hindi naman at doon sa bahay. gabi. Maingay-ingay. Tinawag nyo. Tingnan nyo. Dalawang araw nagkape. Sala. Wala na kaya. Masarap yung aking timpla kahapon. Ano, Angelo? Ah, talaga naman may mga pansa ko kagabi. Ah, sobra pa.